Hi Chummies! Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, as you can see sa title ng ating video, I'll be giving you 5 tips to earn more gems as a Lyka. And I'll be taking this opportunity to thank those who watched my previous vlog about Lyka, yung how to buy using Lyka gems. So, sa mga hindi pa nakakanood dyan, I'll be putting the link on my description box below para mapanood nyo. And if bago lang kayo sa aking channel, kindly hit that subscribe button and don't forget to click that notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Number 1 tip and pinaka-basic sa lahat is mag-upload ka ng 10 photos or videos sa inyong feed and sa iyong moments para maka-earn ka ng gems. So kada post mo is mag-earn ka ng 0.05 na gems. With regards to that, pag may nag-max rate ng photo mo, mag-earn ka ng 0.05 pagka 5 yung gems na may max rate sa'yo. And kung 4 lang din, kung 3, 0.03, ganyan. And so on and so forth. If ikaw naman ang magma-max rate sa ibang mga Lyka users, mag-earn ka naman ng 0.02 Lyka gems. So, yun ang pinaka-basic sa lahat ng pag-earn. Give and take lang din yan. Kaya may mga nakikita kayo na max rate to max rate. So that is the purpose. Pero syempre may limit yung pagpa-max rate. That is only 10 times ka magpa-max rate na mabibigyan ka ng gems. After that, yung succeeding, hindi ka na mabibigyan ng gems doon. So kung nagtataka kayo kung hindi na kayo nag-earn after 10 max rating, yun yung dahilan. Kasi may limit lang siya per day. Next, number 2 is wag kayong basta-basta mag-post lang yung mema post. Ganon. Hindi. Pag magpo-post ka sa Lyka is parang katulad lang ng Instagram. Dapat mala IG feed din. As in, yung quality photos, quality pictures din, ganyan. Why kailangan mala IG feed yung mga photos mo sa Lyka? Kasi may mga galante sa Lyka na pag nakita na maganda yung post mo is magbibigay sila sa'yo ng gems. Katulad ni Travel Tayo Now 2019. Ito, nasabi ko na siya sa previous vlog ko. Kung di nyo pa napapanood, I'll be putting the link on my description box below. Second day ko pa lang nun sa Lyka, napansin nyo isa kong post, which is yung hotel, may hashtag na Hotel Diaries. And, yun, nabigyan ako ng 1,000 Lyka gems. So, yun, unexpected siya kasi hindi ko naman alam na may mga namimigay pala ng Lyka gems. So, ayun, tuntua ako syempre. Bagong-bago, tapos biglang may paayuda, diba? Sinong hindi matutuwa nun? So, yun, post quality photos or videos sa Lyka. Third is sumali kayo sa mga pa-games and paayuda sa Lyka community. Join kayo sa mga groups doon kasi maraming mga Lyka users ang nagpapamigay ng Lyka gems. Ang gagawin nyo lang is follow nyo lang yung mga instructions para mabiyayaan kayo. Some kasi nagpaparaffle, ganyan. Some naman is may pinapagawa para mabigyan ka ng gems. So, yun. Mag-join lang kayo sa mga ganon or kaya drop UN last 5 comments, mga ganon.
So, yan yung mga samples. Number 4. Number 4 is, kapalan nyo na mukha nyo, guys. Huwag na kayong eme-eme dyan. Message nyo na yung, message nyo na yung mga alam nyo namimigay ng gems. Magpapansin kayo to the max rate, ganyan. Comment din kayo dun sa picture or videos na pinapost nila, ganyan. Then, yun nga, message nyo sila. Malay nyo mabigyan kayo ng gems, diba? Hindi natin alam. So, yun. Basta message them, not yung pahingi ako ng ganito, ganyan. Huwag naman ganon. Masyado naman garapalan tayo, day. Message lang maayos. Like, good afternoon, ganito, ganyan. Inspirational quotes or uplifting quotes, ganyan. Kamusta niyo yung araw, ganon. Siyempre, lahat tayo may pinagdadaanan din naman. Malay nyo, that time is down sila and yung message nyo yung nagpa-light up sa day nila. So, yan, malay nyo matuwa sa inyo bigyan kayo ng Lyka gems, diba? Number 5. Number 5 is mag-flex kayo ng mga influencers sa Lyka. Mostly ng mga influencers or yung mga namimigay din talaga ng Lyka gems is natutuwa din sila sa mga flexers or meron silang taga-flex talaga na kinakausap. Ang alam ko, may parang makakapag-usap sa isang Lyka users na gusto mong magpa-flex. So, kayo nang bahala kung magkano yung kasunduan nyo, kung magkano yung ibibigay after mag-flex, kung gaano kahaba, kung gaano katagal, kung may quota ba, ganyan. Or, pwede naman kung willing ka talaga na mag-flex nang walang hinihinging kapalit or hinihintay na kapalit. Pwede rin yun kasi malay nyo, matuwa sa inyo yung yung tao na yun. So, another way din siya para maka-earn ng Lyka gems. So, hindi ko sinasabing lahat ng mga film-flex nagbibigay ng Lyka gems, ha? Depende lang sa kanila kung gusto na magbigay dun sa nag-flex sa kanila. Sabi ko, diba 5 lang? Gawin na natin 6. Pang bonus yung pang-6. Yung pang-6 is maglaro kayo ng job play. Yan. Isa din siya sa way to earn Lyka gems, pero hindi siya guaranteed na 100% na mabibigyan ka ng gems, Lyka gems, kasi it's a matter of luck siguro or your diskarte sa paglalaro. Kasi ang job play ay isang website. Depende siya kung mananalo ka or hindi. Depende yun sa'yo. Pero mostly ng mga nag-job play na nakikita ko is dun sila kumikita as in nagkaka-badge pa sila pag naglalaro sila ng job play. Pero everything is kailangan ng moderation and play wisely. So, dapat play with your own risk. Kasi, yun nga, walang assurance and sortihan or based on your discarte lang talaga kung paano ka makakakuha ng gems doon. So, yun ang next nating vlog. Kaya, abangan nyo yung next vlog ko about job play naman. So, that will be it. I think nasabi ko na lahat and nagka-bonus pa ako ng isa para sa inyo. Anything else that you want me to talk about regarding Lyka, just comment down below. I'll try my best to give you some informations about it, kung ano pa man ang gusto nyong malaman, ganyan. So, that will be it. Thank you for watching and see you on my next vlog. Again, don't forget to hit that subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa aking next vlog. See you again. Bye! What a wonderful world.